pa kitang paglutuan araw-araw? Yes. Yes, babe. Very good. Thanks, Ayun. Ang sweet naman. At makakasama natin, syempre, ang mga kapatid ni Maita. Bigyan ng blessings ang naganap na proposal. Thank you very much, Ryan. Thank you very much, Eugene. Congratulations to Maita and Jay. Yay! Iba pang surprise ang Sarap Diva para sa inyo. May special treat mula sa Iyo Ramen. Magde-date kayong dalawa doon. At magka-date din kayo, syempre, on Valentine's Day para sa concert namin ni Martin Rivera na Voices of Love. On February 14, magkasama kayo doon. Meron pang isang gift ang nice print sa inyo. Meron kayong prenuptial photo shoot package courtesy of Nice Print Photography. Ayan. Maita, nagulat ka ba? Hindi mo in-expect? Wala, kahit na hinahaging-hagingan kita nung, oh, shh. Wala talaga. Wala akong idea. Wala ka talaga idea. Naku, ito kanina, kinakabahan siya kasi pinag-uusapan si Ryan. Kaya medyo bumalik na yung Bumalik na, yung bumalik katawan. na. Yung Kanina katawan kulay tao. puti siya eh. Mistiso siya kanina actually. Well, congratulations and God bless you. And of course, ang buong staff, ang bumubuo po, kasama namin si Ryan at si Judian. Yes, maraming salamat sa inyong dalawa for making this extra special at saka syempre sa family ni Maita. Thank you very much. Siguradong marami ang kinilig at na-inspire sa very special Valentine's Day ninyo, di ba? We wish you a lifetime of love and happiness. Ayan. Congratulations again sa inyong dalawa at nais ko kayong kantahan. Huwag niyo pong kalimutan ding panoorin ng asawa ko, si Mr. Ogie Alcacid, sa kanyang Valentine concert entitled Samahan ng Walang Ka-Valentine at the Music Museum on February 13 and 13, 14, 15. Ayan. Thank you very much din sa mga cakes from Chef Hasit Go. Ayan. And thank you once again, Ryan. Guys, best wishes, congratulations. And pare, hanggat kaya ibigay, hanggat pasok sa budget, give her the wedding of her dreams. Yes. Enjoy the magic, and then she will give you the marriage of your dreams. Yeah, ayun ah! Galing-galing na ito si Ryan. Hindi ko naisip yun ah. Hoy, mga writer ko ah, walang ganun ah. Thank you very much. Hanggang sa susunod na Sabado na puno ng sarap ng kainan, kwentuhan at kantahan. Sarap, Diva! Bakit ba may lungkot sa iyong mga mata? Ako kaya'y di nais makapiling sinta. Di mo ba pansin ako sa'yo'y may pagtingin? Sana ang tinig ko'y iyong